Hi guys! Welcome back sa aking channel. So sa video nito guys, mag-unbox na naman tayo ng pinakabagong entry model phone ng Redmi, which is Redmi 9C. So itong Redmi 9C na ito guys, na-release po ito sa Philippines noong August 17. So dito po sa Qatar guys, na-release po ang Redmi 9C third week po ng August. Pero guys, naging busy nga tayo dahil nagkaroon tayo ng grand live streaming. Isang pasasalamat ko po iyon guys sa aking mga masugid na viewer sa patuloy ng pagtangkilik po ninyo kay Jhung Tech Reviews. So yes guys, I do live streaming at nagpapaangat po tayo guys every Monday 4 AM Pilipinas time at 7 PM onwards po. So without any further ado, i-unbox na natin tong phone guys. Pero bago yan, ayan, intro muna tayo guys. So, eto na nga guys, yung bagong phone ng Redmi, which is the Redmi 9C. So, buksan na natin guys. So, pag open mo ng box guys, eto na kaagad yung phone na nakabalot siya sa plastic guys. Ayan. So, ang kulay na napili natin ay ang Sunrise Orange. But actually guys, this phone comes in three colors, which is the Midnight Gray, the Twilight Blue, at etong ang Sunrise Orange. So, set aside muna natin to guys. So, pag open mo guys, eto po yung makikita mo kagad. Pagtanggal mo ng phone, meron siyang isa pang maliit na box na nandito yung SIM card ejector pin. Ayan. At syempre, meron tayong user guide manual at yung warranty card ng ating Redmi 9C. At meron din charging brick, which is 10 watts charging, and yung charging cable. So out of the box guys, kung mapapansin po ninyo, wala po tayong included na back cover at headset dito po sa ating phone. At bago ko nga pala makalimutan, eto guys, yung isa sa mga na-notice ko sa mga box ngayon ng Redmi. Kung mapapansin nyo guys, ayan, Redmi 9C with easy access to the Google apps you use the most. So parang nagpapatama sila sa isang brand guys, kasi alam naman natin guys na mayroong isang brand na wala na ngayong Google. So eto na nga guys yung ating phone. Syempre sa harap guys, meron na naman siyang sticker na nakalagay dito, Redmi 9C, tsaka yung mga specification niya gaya ng 13 megapixel AI triple camera, 6.53 inch HD plus dot drop display, 5,000 mAh of battery. Ayan, so napakataas. And MediaTek Helio G35. So, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat guys na gawin sa isang bagong phone. Yung pagtanggal po ng sticker. Ito guys. Now guys, let's talk about the design of this product. Pagdating sa design, para siyang matte finish or something like carbon fiber. Tapos, meron siya guys, vertical line sa likod. Ayan, so hindi siya madulas sa kamay pag hinahawakan mo siya. At syempre, meron kang konting texture na makakapa sa kanya. Now guys, on the right side, makikita natin yung volume up and down rocker, yung power on and off button. Sa gilid naman guys, sa left side, yung SIM card tray, which is good news guys, kung mapapansin po nila, ang ating SIM card, meron po siyang dedicated na micro card slot, and meron po siyang, pwede kang maglagay ng dalawang SIM dito po sa ating Redmi 9C. So sa taas ng phone guys, meron po siyang headphone jack, which is good news ulit. Sa ilalim po ng phone is yung micro USB charger. So wag na tayong umanggal guys, kasi nga napakamura po ng phone natin. So wag na tayong mag-expect ng Type-C dito. So ginamit nila dito guys is micro USB charger. At sa gilid po nito is makikita natin yung speaker grill at microphone. So sa harap guys ng phone, makikita po nila yung notch with selfie camera at 5 megapixel po yung ating camera sa harap. So sa likod guys is mapapansin natin conventional fingerprint sensor, at kung mapapansin nyo sa likod is triple camera na po yung ating setup na may nakasulat na AI camera. So yung camera ng phone na ito guys is triple camera guys, kung mapapansin nyo sa likod, at AI camera na rin po siya. Ano po ba yung AI guys? AI, it's artificial intelligence, it's adding more saturation sa object. Pero guys, ayan, titignan natin kung ano nga ba yung performance ng ating Redmi 9C mamaya pagdating sa camera. So eto guys, nabuksan ko na nga yung phone natin.
So out of the box, nagulat ako guys, isang good news ito guys para sa isang entry model phone ng Redmi ngayon, which is naka MIUI 12 na po siya out of the box. Yan yung latest skin of Xiaomi for Android 10 na rin siya guys. So ang advantage nito guys, mas magaan siya sa pakiramdam kapag nagna-navigate at ginagamit yung mismong phone. So na-notice ko rin guys na meron na rin siyang bagong control center. So, yung animation talaga ay napakaganda guys. So, pag-usapan natin ngayon guys, yung display ng Redmi 9C. So, meron po itong 6.53 inches dot drop IPS LCD display with 720p and 269 ppi at 400 nits yung typical brightness na makukuha mo dito sa phone na ito. Ang isa sa mga nakita kong kagandahan pa nitong phone na ito guys is TUV Rainline certified na po siya. Ibig sabihin, protected po tayo sa mga blue light na pinuproduce po ng ating phone. Ang isa sa disadvantages na nakita ko sa phone na ito is yung viewing angle niya guys. So kung mapapansin nyo po, maganda siya guys pag nakadirect yung tingin mo, pero pag tinignan mo na siya sa gilid, medyo dumidilim po siya guys, so hindi siya ganun kaganda yung kanyang viewing angle. Pero nakita ko naman po, kung mapapansin nyo dito sa brightness option, meron siyang option na sunlight mode, which is maganda siya guys for outdoor. Dahil nga dito sa kanyang sunlight mode. Now guys, let's talk about the performance of this Redmi 9C. Pagdating sa chipset, yung chipset po natin na ginamit dito is MediaTek Helio G35 12nm chipset, which is 2.3 GHz na po siya. Now guys, pagdating naman sa gaming performance, so ayan, kung mapapansin nyo guys, medyo maraming frame drops. So wag na tayong mag-expect guys ng mataas, lalo na sa mga games na matataas yung graphics, kagaya ng mga Mobile Legends, ng mga PUBG Mobile. Kasi nga guys, wag na tayong magreklamo kasi gaya ng sinabi ko, sulit na po itong phone na ito guys sa kanyang price. Now guys, let's talk about the camera of this phone. So meron tayong triple camera setup guys, which is meron siyang 13 megapixel main shooter with 2.2 aperture, 2 megapixel macro lens camera, and the 2 megapixel depth sensor. So eto guys, yung mga sample shots na nakuha ko gamit ang Redmi 9C. So kung mapapansin nyo guys, hindi siya ganun kaganda yung camera ng Redmi 9C. Or baka dahil nasanay lang ako guys mag-unbox kasi ng mga mid-range phone na mga matataas na yung camera. Pero gaya nga ng sinasabi ko guys, is napakasulit na po nitong phone na ito. Sa camera ng phone na ito guys, is yung macro video niya guys. Kung mapapansin nyo guys, the best po yung kanyang macro video. Now guys, let's talk about the battery of this phone. So this phone guys, is meron siyang 5,000 mAh of battery with 10 watts charging. So na-notice ko guys sa phone na ito, so magagamit mo siya within 2 days kung panood mo lang ng mga YouTube, pang Facebook, or gamit mo lang siya as normal phone guys. Hindi ka nag-games, so aabutin ka rin guys ng almost 2 days. So sa pang-trabaho guys, for work, or daily use, wala kang magiging problema sa battery life ng phone na ito. And pagdating naman sa charging guys, from 10% to 100% guys, ayan, na-charge ko po ito, umabot siya ng... Ngayon po, kung tatanungin niyo po ako kung maire-recommend ko ba ito sa inyo, yes, maire-recommend ko po siya. Kung gagamitin niyo lang siyang secondary phone, maire-recommend ko po siya sa inyo. Kasi nga, yung battery niya mataas na rin kasi 5,000 mAh of battery. Yung camera niya okay na rin, pero hindi siya ganun kaganda. Pero, okay na siya. Kung naghahanap lang kayo ng phone which is pang secondary phone nga lang, gaya nga ng sinabi ko guys, di ba? Paulit-ulit ako. So guys, magkakaroon tayo ng tips and tricks para sa phone na ito. So sa mga meron pong Redmi 9C, stay tuned po para sa tips and tricks ng Redmi 9C Mobile. Once again, this is Jhung Tech Reviews at eto nga guys, ito yung kauna-unahan kong unboxing na Tagalog guys, kung mapapansin nyo. Kasi nga, marami pong nagre-request na ating mga viewer na mag-unbox po tayo ng phone in Tagalog. And bago nga pala tayo magtapos guys, ayan, hindi ko nga pala nasabi kung magkano po itong price na ito. Ayan, so sa Pilipinas guys, meron po itong 2 variants, 2GB RAM and 32GB of storage. Ang price na po guys is 4,990. And meron pong available variant which is 3GB RAM with 64GB of internal storage. Ang price niya po is
5,990. Pero po ito guys, yung in-unbox po natin ngayon at ni-review is 2GB RAM and 32GB of storage lang po. Kasi po dito po sa Qatar, ang nilaunch lang ni Redmi is yung 2GB of RAM and the 32GB of internal storage. At dyan naman nagtatapos guys ang ating unboxing and reviews dito sa Redmi 9C. And of course, I would like to thank all my members and I would like to shout out my highest member na si Mexivard, si GY Lovers, si MB's Choice, and of course, si Mamita Jhung. Mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking channel. Once again, this is Jhung of Jhung Tech Reviews. See you on my next video.